Magandang umaga mga kapatid. How are you? Sabi ko January 10 kahapon, January 12 pala kahapon. Ngayon January 13. It's Saturday. Sabado. Happy Sabado mga kaibigan. Sophia, do you wanna say good morning? Yeah. Good morning. My friends, kaibigan. Kaibigan. Yan. Good morning. Pagkagising ni Sophia, yung dolls niya yung nilalaro niya. Ito yung breakfast ni Sophia. Peanut butter, egg, milk, tsaka saging. Nagluluto ako ng chicken. Ano tawag doon? Chicken curry. Yun yung niluluto ko. Kasi pupunta dito yung pinsan ko. Si Kukay pumasok na sa school. Si ate naman, si ate Grace, pupunta dito. So, para may lunch na kami. Wow! Good job! 2 beds are fixed. Bed ni Kukay. Bed namin. Kakain na tayo, anak. Let's eat. Yeah, Mommy. So, ang aking gagawin naman ngayon, tapos na ako maglinis ng bahay after naman kumain ni Sophia. Nga pala, tingnan niyo, si Sophia. Laro lang siya ng laro dito sa veranda. Hindi naman siya umaakyat, kaya walang problema. Which is kahit papano, diba, mapresko. So anyways, maglilinis ako ng mga brushes. Ang daming madadaming brushes. Pero okay lang kasi tutuyuin ko siya. Kailangan ko ng madaming towel kasi, alam niyo yun, tutuyuin ko ng tutuyuin para konti na lang yung pinaka-air dry niya. So ito yung madadaming brushes at sponges. I'll show you later. Ang gagamitin ko itong baby bath kay Sophia to. Tapos ito, gagamit din ako ng safeguard para mas malinis na maayos. Mag-picnic daw si Sophia. Go to your picnic place. Go there. Excuse me. Oh, where is stuff? Can I have one, please? Okay. Yung merienda niya. I will wash my brushes, honey, okay? Hindi pa ako tapos magligpit, mag-cleanest ng aking mga brushes, pero sabi ni Sophia, let's have picnic together, so we will have picnic together. Okay, sit down. Gamitin mo yung fork. Tingnan nyo, nakapag-improvise ako ng drying rack. So, dito ko na lang nilagay para alam nyo yun, mas safe yung mga glue dito para hindi siya masira. So, nandito siya. Kung hindi nga mahangin sa labas, ilalagay ko yan sa labas eh. Kaya lang natatakot ako, baka liparin ako, sayang. So, yan. So, tapos na yung paglilinis ng brushes. Nakapaglinis na ako ng Ang gagawin naman namin ni Sophia, iitlip kami. Titingnan ko kung kami. Kung meron kaming time to went. Sandali na. Ayun, so I was saying, maitim kasi kanina masyado. Guys, I want to hold you. Wait, okay? I'll talk to them. Tatry namin pumunta ng UP kung may oras pa. Kasi alam mo, habang nasa Canada ako, sobrang pinapangarap kong tumakbo sa UP. As in, kahit 5 kilometers lang, kahit 5 ikot lang, masaya na ako doon. Pero kung hindi naman matuloy ngayon, okay lang, may next time pa. O kaya bukas, anak, mahulog ka. Oh, you can talk to them. Thank you. Okay. You have to brush your teeth, okay? Brush your teeth before sleeping. Sad eyes, you in the sad eyes. Don't be discouraged,
straight to romance. It's hard to decorate. A world full of people. You get excited. So friends, I want you to Let's go brush teeth. Come. It's cold out here. It's not cold. It's winter. Kasing na kami mag-aalas 6 na ng gabi. Oh boy. Ang bilis matuyo ng mga brushes. Kakatawa dito. Siguro kasi very humid. Sa Canada, naku, 2 araw to bago matuyo. Pumunta kami ng SM ni Mitch. Ngayon, bibili kami ng braso de Mercedes kasi birthday ni ate. Ayun o, braso de Mercedes, Mitch. Nakauwi na kami. Lagyan natin ice. Yes, please. Bumili kami nito. Tingnan nyo, na-miss ko to sa Canada. Sino? Tingnan niya. Sarap na. Talaga? Ako din. Tsaka? Slice mo na yung cake mo, ate. 21 na si ate. 22 pala. 22 na si ate. Tapos, ito din. Ito para kay kay Sofia. Sofia, anak, snacks mo. This is for you. Oh. That's funny. Meron si Mitch. Ito, tingnan natin. Alin yung pang Mitch, pang ligo? Ito, whitening scrub. Tas ito after. Ay, ayaw mag-focus. Ayan. Pampaputi ng kilikili. Kailangan ko nito Nagre-ready na kami. Naglilinis lang ako ng kitchen. Ready na mag-sleep. Everyday nyo bang nilalaban yung mga basahan nyo? Ako, everyday ko nilalaban yung basahan dito para hindi mga moisture. Ayun. Thank you. Go. Okay. Course. Sa vlog. Picture mo. Mukha kang si Winnie the Pooh. Good night, friends. Tulog na kami. Good night. Good night. Good night, ate. Hi. Good night. Si ate mahina talaga pandinig niya. Medyo ba yan? Good night, Sophia. Say good night. Good night. Look what I had this movie. Boop, boop. Brush your teeth.